Puno sa chika ang atong kabuntagon mga kapuso kay makaubanta ang usa sa mga cast sa Love You Stranger. We have this morning, Miss May Bautista. Maayong buntag sa imo, Miss May. Welcome back sa GMA Regional TV Live. Yes, hello! Maayong buntag po, GMA Regional TV Live. Hello, Miss Sens! Opo, gusto kong, please give me the chance to greet po yung ating mga kapuso sa Central Visayas. Maayong buntag, and then maupay nga aga sa ating mga kapuso naman sa Eastern Visayas. Hello, guys! Hello again, Miss May. Ayan, fresh na fresh ang kakagising na bisita natin. Kaya naman, Miss May, kung gigising ka isang umaga na meron kang katabi, sino ito at bakit? Parang gusto ko si Tristan. Si Tristan ng Love You Stranger, si ano to, oh my God, nakalimutan ko yung either si Tristan or si Direct Ben, si Khalil, or si Gil Cuerva. Diba? Gusto mo yun? Why not? O, diba? Miss May, did you ever imagine ba na mai-inlove ka sa isang complete stranger? Well, parang hindi. Kasi kung na-imagine ko na ba na yes, I think, oo. And if in case, Miss May, may stranger na magpapakilala sa'yo, paano ka ba magre-react? Sabi, ha? Oh. Hindi. Oh, really? Okay, kaya, how could you? Yung mga ganun. Hindi, sabi, siguro magugulat ako or talaga, or really, mga ganon? Sige nga, how about you, Sis? Paano ka if a stranger will approach you? Maraming factors naiisipin. Pero sa iyo, Miss May, paano if type na type mo, as in sobrang gwapo talaga, yung type na type mo talaga, paano yung magiging reaction mo? Ay, sabi ko, are you sure? And speaking of stranger, Miss May, eto na, painit ng painit ang mga eksena nyo sa most anticipated series sa GMA Telebabad, itong Love You Stranger. Ano pa ba yung mga dapat naming abangan? Oh, ito po talagang pakatutukan nyo na po talaga dahil may happy, meron ding naiyak ako kasi nung naalala ko yung sunod namin yung medyo pa-ending na yan. Maraming nakakaiyak pa rin na eksena kasi hindi mo akalaing naganap yon sa mga tanong na nangyari sa mga tanong po ng mga netizen. So, mag-unfold na po ito lahat eh. So, pero happy ending naman, kaso may mga masasaktan eh. So, yun po yung aabangan ninyo. Ano ba yung magiging twist and turn sa karakter mo dito sa Love You Stranger, Miss May? Opo, sa akin, walang masyado kasi talagang nakaalalay talaga ako kay Lorraine, kay Andrea Del Rosario, tsaka kay LJ. So, talagang nakasupport lang ako talaga sa kanila. Lalo na ang tindi ng pinagdadaanan ni Lorraine, Mrs. yung kanyang mental, hindi mapaliwanag talaga yung kanyang mental issue. So, yun yung... Pero sa ibang mga characters na kasama ko, talagang ang titindi ng mga pangyayari. Ako talagang andun ako. And with that, Miss May, please invite all our viewers na abangan itong mga upcoming episodes nyo sa Love You Stranger. Yes, mga kapuso po namin sa Central and Eastern Visayas, please lagi po ninyo itong naririnig na pakatutukan ang bawat mangyayari. Pero please gawin po ninyo, lalo na yung mga talagang sumusubaybay. And Miss May, before we end this interview, ano po yung mensahe nyo para sa ating mga kapuso dito sa Visayas? Yes, guys, pakaingatan nyo din po ang mga sarili po ninyo ha, because of course, it's rainy season at saka syempre kahit na ito po, pandemic pa rin. Sana, yun nga, please protect yourself pa rin. Yung wag pa rin po tayong, wag pa rin po tayong pakampante. At maraming salamat din sa iyo, Miss May. Thank you so much. Thank you, Mrs. Maayong buntag! Maayong buntag!